Welcome back to my YouTube channel. This is Dr. Debbie Javier. Of course, with me is my little girl, my baby, Janea Dariel. Say hi, baby! Okay, so today, ang gagawin natin ay magba-bag raid. So, what's inside the bag of Dr. Javier? Request po to. So, may mga naku-curious daw, ano daw ba ang laman ng bag ko? Ang bag ko po mabigat. Mabigat siya. My husband always tells me, ano ba naman ang bag mo ba to? Bakit ang bigat? So, ano ba ang laman ng bag ni Dr. Javier? So, dalawa kami ni Janea. So, ito yung bag ko. Ang bag kong dala ko nung the last time I had a talk. So, this was a gift for myself. Binili ko po siya sa Singapore. Gift ko po siya nung 45th birthday ko. So, coach. Okay. So, let's start, Janea. Ano bang laman ng bag ni Mami? So, first, ito. Show it to them, baby. Pakita mo dun. So, show it to them. Ito. So, this is rosary. Lagi pa ako nagdadala ng rosary every time I go out. So, part na ng, ano ko yun. Ano ba yun, Janea? Tissue. Basura. Ay, pati nabas mo agad yun. Next, Janea, what is this one? Alcohol. Alcohol. Mommy also brings with her an alcohol. And then, this one, face mask. So, I bought this one. Binili ko to sa, I ordered it online sa Neoprint. Ang looking ito from Apartment Clothing. And then, of course, I also bring with me my perfume na Bulgari, favorite color. And then, of course, tissue paper. I always have tissue paper with me. Lagi po ako may dala. Tapos, ano pa? Janea, what's this? And mommy. And mommy's ID. ID ko po yun. Tapos, charger. Siyempre, lagi natin kailangan yan. Ito, yung eyeglasses ko, tsaka yung lagayan ng eyeglasses ko. Okay? Siyempre naman, pag malabo ang mata. Tapos, this one, I also bring with me my pencil case. So, anong laman? Meron siyang mga, ito, alam mo naman, pag picture, USB, ano pa, ball pen. So, this one was given to me by Dr. Diaz. Thank you, Mommy. And then, ito, meron akong parang medicine kit. Ito, gift sa akin to. So, ang meron dito, pag yung sa manghapdi yung tiyan, tapos parang pain reliever, meron ako nun. And then, meron din po akong parang notebook. So, ito yung mga dates na kailangan for me to remember, yung mga kailangan ko yan. So, ang dami ko naman ng bag ko, magugulat kayo. And then, of course, yung makeup kit ko, I usually have, ano bang laman ng makeup kit ko lang? Lipstick, face powder, tapos yung aking, ito, yung matte na para sa, ano ba tawag dito? Nakalimutan ko na. Face mattifying. Ayan. Primer, ano ba yan? Tagala, primer. Tsaka cheek tint. Cheek tint. Yun lang ang, wala pa akong nilalagay, hindi ako nag-ganon. Ito lang, cheek, powder, tapos yung primer and lipstick lang po. Ang kulit. Tapos, ito lagi ko siyang dala. My prayer journal for women. Lagi ko po siyang dala. Nandyan ko sinusulat yung mga prayers ko, yung mga wini-wish ko. Tapos, ano ba yun? Ito, kasi nga nag-talk ako. So, I always bring with me this one every time I have a talk. Ito po yung kapaw. No, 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 no. Okay, ang next natin, Janea, is a wallet. Yung wallet ni Mommy, gift po ito ng sister-in-law ko, empty wallet. So, ang laman, huwag na natin tingnan yung cards, tapos mga important IDs, may kunting pera. Tapos, ito, lagi kong dala siya. So, binili ko po ito sa estudyante ko dati. So, ano naman ito yung mga, ano ko po, accessories. Yan. And then, what else do we have? Ito po, yan, cellphone. Siyempre, kailangan natin ng cellphone. Tapos, ito, binili ko to sa Thailand. Yung pang-ano ko po ng ilong kasi may allergy ako minsan. Sinisipon ako bigla. And then,
oil peel. Tapos, ano pa? Ito, suklay. Siyempre, kailangan natin yun. Ay, ano ba yan? May mga ganito pa. Yung, bumili ako sa body shop. Yung ilalagay sa, sa paper bag. Yung tubra. Malapit ang Pasko, magagamit ko ulit yan siguro. Pag bumili ako sa, so ano pa ba ang laman? Meron pa ba? Ano pa? Siyempre, susi, keys. Ano pa, Janea? Tapos ito, meron din akong isa pang may pakit na sandal ako. Hindi ko na nagagamit yung para sa eyes. Mayroon sa balodin ko doon. And then, so ang daming laman ng bag ko. Okay, ito talagang bag rig talaga. Tapos meron ulit akong extra na parang rosary. Diyan yung makulit. Ano ba ba? Tapos may mga barya-barya. May mga barya-barya. Barya-barya. O, ayan. Okay, yun lang pang naman ng bag ko. So, ito parang wala na. So, that's it for my bag raid. So, sana nag-enjoy kayo kung na-curious kayo kung ano laman ng bag. I would like to take this opportunity to thank para sa aming mga cactus, mga cacti, bigay ni JD De Leon and Shane De Leon, Trey De Leon. So, ito po yung laman ng bag ko. So, wala na po siyang laman. Yun lang yung laman ng bag ni Dr. Javier na tira na lang dyan po mga barya-barya. Okay? So, I hope nag-enjoy kayo kahit na makulit si Janea sa bag raid namin. So, Janea, this is everything that I have inside my bag. Janea, we're done. What will you tell them? Hi everyone, this is my YouTube channel, Dr. Javier. Bye! Okay. So, thank you so much for watching. I hope nag-enjoy po kayo sa bag raid ko. Yun lang po ang laman ng bag ko. So, thank you sa nag-request. So, again, this is Dr. Debbie Javier. I hope you're going to like this video and then click the subscribe and the bell button for you to be notified every time I have a new video. So, makulit po talaga si Janea. So, again, stay safe everyone, and I would like to tell you again this one, always be a blessing to others. Bye! Bye!